Hi guys ka muna. Yan. Hi guys. Andito kami ngayon sa Mati. Yan. Punta kami sa maligo tayo di agad? Ha? Oh. Bakit andito tayo ngayon? Bakit andito tayo? Bakit? Ano pinuntahan natin dito? Hindi alam. Dapat alam mo. Dapat alam mo. Pupunta-punta kayo dito tapos hindi nyo alam. Dito. Ligo kami ngayon ng dagat guys. Dito kami ngayon sa Mati City. Situ Tambakan. Yan. Kasal mo ko di Didi karon god. Kasal di Didi karon guys. Sa kauban sa trabaho si Julie. So yan, daming barko dito pala oh. So name is Daplin sa dagat. Ini laging kuan mga taga-bukid ta. Tagsarata makalugsong. Ha? Kuyan. Ano? Kuyan. Barko. Bangka yan, bangka. Bangka? Ha? Silitlit? Ito maligo? Hindi siguro. So guys, nanamis Daplin sa dagat. Pakita naman sa inyo ang napakadaming bangka. Bangkang pangdagat. Yan. Nag-aabang yan sila ng mga yelo. Nag-atangog ng kuhan. Ayan ha. Kita na ito ha. Ayan. Ayan kayo na sila guys. Ayan. Ayan. Namang diri ang planta sa kuhan. Planta sa ice. Kung asa nila ginakuha ang ilang ice. So yun mo nang nagtapok sila diri. Pakita na to ha. Sa ba? Yan. Tapok sila diri kay preparation para pa laot. Dadala sila ng ice. Di ba Aloy? Dadala ng ice. So mana tapok sila diri. Yan. Jelo TV. Ay, umihi pa ha. Tapos nabasa lang. Saan ka nag-ihi, Eloy? Sa shirt? Bakit parang may tumulo dyan sa shirt? Ha? Bakit parang may tumulo? Apa dulu kayak tinaw? May kahulan. Ano ko? May kuya naman. Ha? Tulupon. Oh, sa Bakawan. Nasa ilalom sa kakahuyan ang dagat.
Yan, job Jilo. Hindi pa pagunit oh. Muna ebidensya guys nga wagi dagat sa disa. Ha? Ligo ta kaya. Ayos. Oh, siat. Oh, isa na po. Chat ako.